karagatan. Sa pagsikat ng araw, asol ng tubig ang matatanaw. Sabay nating lalakarin itong mahaba na baybayin. Time to relax, time to go slow. Dito sa dagat tayo mag-lay low. Ako'y iyong tabihan, bituin ng pagmasdan. Alon ay pakinggan habang tayo'y nagmamahalan. Mga bagong kaibigan, masayang nagsasayawan. Dito sa lugar kung saan kasama kita at ang ako'y iyong tabihan.
nung pasok dito kagabi. Pinasok na. Tong sir. Kalasingan na lang. Ano? Kaya mo mga tatlong ko. Dalawa ano yan. Kaya pala may nasang aso. Saan nyo na, nakuha to? Yan sir, yan sa gilid ng ano. Hindi naman siya poisonous. Sa less ano siya. Less venomous. Tingnan mo, alin tatakboy pa rin. Hindi niya kinakain. O baka may amoy. Vegetarian. Vegetarian. Pasok natin yung pusa, baka kainin niya. Ano kasi yung ulo niya? Pag lumalapad eh. Hindi yung parang butterfly. Dami ko eh. Yun yung nga ginagawa yung Nagsain pa. excited pa. May lunch pa ba tayo? Meron pa sir, meron pa oh. May kanin. Wala na. Saan siya rin? Okay, jump.